Okay, so ano ba yung matututunan nyo inside this video? So, ang gagawin natin guys ay mag-create tayo ng account. Ito po ay updated platform na kasi yung 2019 na ginawa ko, alam ko meron ng pagkakaiba ngayon. Alright, so create an account updated 2021. So, ngayon mismo. At guys, how to secure your account or how to put security sa inyong account. Okay, yan ang ituturo natin dito. So, and then number 3, how to fund your account. Cheapest and less fees. Kasi before, yung ginawa kong tutorial doon is from other platform papunta po dito sa Binance. Pero ngayon guys, dito na mismo sa Binance natin kukunin yung fund or dito na mismo tayo magka-cash in. Okay, so gamit po yung P2P or peer-to-peer trading. And guys, papakita ko na rin sa inyo yung platform. So mag-start tayo mag-trade. Pwede ipapakita ko na rin po yung tinatawag nilang spot trading, yung margin trading at saka sa futures trading. So makikita niyo po inside this video. And tuturuan ko na rin po kayo paano gamitin yung mga indicator which is tutulong sa atin. Hindi naman mismong gagaranti ang success natin, pero ito po ay yung guide natin kung paano yung takbo ng trading. And of course, number 6, ituturo ko na rin po sa inyo paano po mag-withdraw ng earnings natin or yung pera na natin na nilagay natin sa Binance with less fees. So ituturo ko na rin po dito sa video na to. Kaya guys, kung ikaw ay nanonood at ikaw ay beginner or hindi pa or beginner ka na or nagtitrade ka na pero may mga hindi ka pa naiintindihan, okay, ito ituturo ko sa inyo sa video na to. Alright, so lahat yan ay pag-uusapan natin inside this video. Kaya make sure na huwag ka mag-i-skip, panoorin mo buo yung video. Alright guys, sa step 1 na gagawin natin is mag-create tayo ng account. Para po ito sa mga wala pang account sa Binance. So ang first step na gagawin natin is i-click mo po yung link dyan. Okay, na kung saan yan po ay referral link. Wala pong extra charges po yan pag ginamit nyo po yan. Okay, so ang gagawin lang natin is ilalagay lang natin yung ating email. So maglalagay po kayo ng email nyo na active and valid. Okay, so katulad nito. Okay, so pwede po yung Yahoo or pwede rin po yung Gmail. Alright, so dapat maliliit. Okay, so baka makita nyo. Okay, so maliliit. Yan, so mark.kaalim@yahoo.com or gmail.com, pwede po siya. Kung ano po yung active at valid na email nyo. And then, put po kayo ng password. So meron pong requirements dito sa password. Minimum of 8 characters, at least 1 uppercase at 1 number. Para po secured ang yung password. And then, after that, ang gagawin yung next ay click tong create an account. Automatic na po yan na nakalagay yung I have read and agreed to the terms and service. Then, create account. Click nyo po yan. After that, ang next na gagawin nyo is pupunta po kayo sa email na ginamit nyo. Okay, click nyo po, open po yung email nyo. Okay, kasi meron pong verify. I-verify yon na ikaw mismo yung nag-login. So, pag click nyo po yon, okay na po siya. Verified na po yung account nyo. Ngayon, kung tatanungin mo sa akin, Mark, pwede ba yun kahit wala pa akong ID? Yes, pwede pa rin pong walang ID. Okay, nga lang, mas maliit hanggang 2 Bitcoin po kung wala pong ID. Pwede pong transactions yun per day. Pero kung mas malaki dun sa 2 Bitcoin, dahil beginner ka pa lang, okay lang kahit wala ka pang ID. Yung may ID, yung halimbawa, mas malaki yung transactions mo sa 2 Bitcoin, yun, hinahanapan po ng ID. Kung tatanungin mo, pwede mag-withdraw kahit walang ID, yes, pwede pa rin po mag-withdraw. Okay? So, next thing na gagawin na natin is pupunta na tayo sa ating account. Yes, guys. So, punta tayo sa Binance.com account. So, ngayon, ang gagawin na natin, hindi na tayo magre-register. Ang gagawin na natin is maglalagin tayo. Okay? Sa paglalagin, guys, pwede nyo pong ilagay yung password nyo kanina or yung ang inyong ginawa kanina, yung email nyo, then password, then click login. Okay? So, papakita ko sa inyo. Halimbawa, ito po yung account ko. Okay? So, ito po yung una makikita nyo kasi may mga nagtatanong hindi daw alam to. So, ang gagawin nyo dito, hindi po yung gagalawin nyo. Ito. Okay? So, okay. Dapat magkatugma po siya. And then, yan. So, pwede na po kayong mag-login. So, dapat meron po kayong security. So, ito yung meron sa akin. Okay? So, i-encode ko na lang dito. Mamaya ituturo ko sa inyo para magkaroon ng 2FA. Alright? So, ngayon guys, nakalagin na po tayo sa ating Binance account. So, ito na po yung makikita nyo mismo once nakalagin po kayo sa inyong Binance account. So, ang first na gagawin natin is isi-secure natin yung ating account. So, para ma-secure po yung ating account, okay, dito pupunta lang tayo dyan at i-click po natin tong security. Okay, so click lang natin yung security. Okay, once na na-click po natin yung security, ito po yung ating isi-secure. Para po kapag nagkarga po tayo ng account, okay, so, or ng pera, dapat po ay may security. 4 lang po para secure yung ating account. Okay, enable po natin yung 2FA. Ano ba yung 2FA? Kasi may nag-inquire sa akin dito, hindi daw siya kasi akala niya automatic na meron na yan. So, ganito po yun. Punta po kayo sa Play Store or App Store at hanapin nyo po ito. Okay, so ginamit dito sa Google Play ko na hinanap, pero pwede rin po sa cellphone. Okay, hanapin nyo lang po ito. Google Authenticator. Okay, so install nyo po yan sa cellphone nyo. May nilalabas yan na number. Okay, yun po yung gagamitin nyo para ma-activate po yung 2FA nyo. Alright, so dito, okay, set up nyo. Click set up and then merong number, i-input nyo lang. Secured na po yung 2FA nyo. Sa identify verification, so kailangan po yung mga driver's license, passport, yung mga legit or SSS or NID na talagang yan yung mga tinatanggap nila. Ewan ko lang kung tinatanggap yung TIN
Okay? So, pero yung ginamit ko dito is yung voter's ID. Yan po yung ginamit ko dyan. Alright? So, at meron din pong SMS authentication. Okay? So, i-activate nyo po yan. So, naka-activate sa akin para secured po yung account nyo. And, okay, yung last guys ay pwede nyo pong enable yung anti-phishing code. Ibig sabihin yan, kapag wala yung code na nilagay mo sa email na yan, eh medyo fishy yan. Sa akin meron yan. And, ibig sabihin ng withdrawal whitelist, isa pong wallet. Okay, pwede pong Bitcoin or any wallet yan na naka-register. Kapag iba po yun, hindi sila makakapag-withdraw para secure yung account nyo. Kapag secure na po yung ating account, eh pwede na po tayo magkarga. Pwede na tayong mag-fund. Okay, so titingnan natin guys kung pwede tayong mag-fund ngayon. Okay, at ipapakita ko po sa inyo dito sa tutorial na to. Okay, para magkaroon tayo ng fund dito sa Binance, okay, ang gagawin lang natin is dito, buy crypto, nakita nyo po yan, yung araw ilalagay nyo po dyan, at dito po tayo, P2P trading. Kasi yung tutorial ko noong 2019, pupunta sa coins.ph, ta-transfer pa dito sa Binance. Now, direct na po tayo dito sa Binance. So dito guys, click mo lang tong P2P trading. Okay? At eto na po yung lalabas. Okay? So hintayin lang natin kasi habang nagre-read. So ang gagawin natin ay bibili po tayo dito hindi na peso. Bibili na po tayo ng USDT pero peso po yung gagamitin natin. Alright? So nauunawaan nyo yan guys. So dito guys, kung kayo po ay beginner at gusto nyo malaki kaagad yung fund nyo, kung ako sa inyo, wag po kayong munang magta-transact ng malaki kaagad. Kasi pagka nagka-problema, eh, baka maubos yung pera mo. So dapat maliit muna, test muna. Pag sinabi pong P2P, ito po ay peer-to-peer trading. Tao sa tao lang yung mag-transact. Wala na pong third party. Kayo lang po yung mag-uusap dito. So dito po may mga available po tayong okay, bilihan. Dito na po tayong bibili. Peso po yung gagamitin natin. Pero yung tatanggapin natin is USDT or Tether. So ngayon, so dito may si Mar. Ito po yung price niya. Pag bibili po tayo ng dollars po dito, ito po yung mga price nila. Okay? So ang hanapin natin, pwede tayong bumili ng mas mababa yung price. So okay, pero kung ako sa inyo, mas maganda yung secure. So halimbawa, okay, pwede pong bumili dito, GG Crypto, hanap po kayo ng mataas yung maraming orders pero maganda yung completion. Okay? So merong hinahanap dito si Limitless. Okay, so sigurado lagi yon. Okay, so siguro pwede rin to, pasok sa budget mo. Okay, so meron siyang si Jalt. Okay, so ngayon papakita ko sa inyo, siguro magka-cash in tayo ng 1,000. So i-click lang natin tong bank transfer. Bibili tayo ngayon, actual na bibili po tayo. Okay, gamit yung ating phone. So gagamitin ko GCash. Meron akong available na GCash. Okay, pambili. So bibili tayo ng 1,000 pesos. Okay? So, sana nga pwede. So, titingnan natin para makapag-cash in tayo. So, successful order. So, makikita niyo po yan dyan, guys. Okay? So, gagamitin natin yung phone para mag-cash in tayo ngayon. So GCash yung gagamitin ko para, so, tamang-tama, merong yun yung bank. Okay? So, magde-deposit ako. Okay? So, makukuha ko 20 USDT. Okay? So, gagawin ko lang ay, okay? So, dito, tatransfer ko yung, so, pupunta ko sa aking GCash. Okay? So, punta lang ako sa aking GCash at eto guys, eto po yung information niya. Okay? So, may pangalan siya, Julian Una. So, dapat dito input ko at eto po yung bank account niya. So, send screenshot of your deposit transactions. Do not write any crypto or transfer description. So, yun lang ilalagay natin. So, mamaya, dito natin i-input yung ating transaction. So, ngayon, okay, so, papakita ko, okay, order tayo. So ngayon guys, nag-transfer na po ako. Okay, ito po yung parang message nyo. Magme-message siya. So ang ginawa ko lang, inilagay ko lang yung screenshot ko dito, yung aking transaction sa kanya. At sabi ko, okay na po. Yes, sabi niya, mark paid. So okay na siya. Okay, check ko na lang kung dumating na sa akin. Okay. So mark paid, sabi niya. So check ko na lang. Transfer next. So i-confirm natin. Ayan. So you have marked order as paid. Please wait for seller to confirm your release asset. So check na lang natin guys kung ilang minutes bago dumating yung ating USDT. So ganun lang guys ang pagbili dito ng USDT. So hindi na mahirap. So si Jalt, so okay naman siya, responsive naman siya. So pwede niyo pong i-try sa kanya. So 1,000 yung sinubukan natin para meron na po tayong ngayon kung hindi po kayo naguguluhan po kayo diyan, okay? So nandito na siya. Okay, order completed guys. So nakita nyo actual ha. Transfer to spot, titingnan natin sa ating spot. Okay, your ating account. Okay, so dito meron na siyang text sa akin. Okay, makikita ngayon natin kung nandito na sa P2P natin. So ito po yung first. O yan, ito na guys. Okay, makikita nyo. So clinic ko po yon, show natin. So meron na nga. Okay, so meron na po tayong USDT. Okay, so pwede na natin i-transfer. Okay, so ta-transfer natin ngayon. Okay, so ganito po ang gagawin natin guys. So nandito na sa ating P2P trading at dadalhin na po natin sa spot. So pwede na po tayo mag-trade. So ngayon ay i-click ko natin tong spot. So USDT. Ang gagawin natin is max. Okay, lahat ng nandun kanina sa na-transfer natin, click lang natin yung max and confirm transfer. Okay, so go to trade, balik. Okay, yung yellow, click lang natin yung go to trade at pwede na tayong mag-trade. Okay, so
Okay na siya. Okay, so yan. Babalik. Ngayon, ang okay na. Dahil meron tayong fund sa ating USDT, pupunta tayo sa wallet at pupunta po tayo dito sa fiat and spot. Click natin. Okay, so nandito na. Okay, so naidagdag na kasi kanina to 305, so naidagdag na yung $20 dito. So, ang nakalagay na ngayon is 320 kasi meron existing na USDT. So, nandito na siya. Now, pwede na tayo mag-trade. So, para mag-trade tayo, hanap po tayo ng coins na pwede nating i-trade. So, halimbawa, gusto nating mag-trade ngayon sa Bitcoin. Halimbawa lang ha. So, dito sa Bitcoin, okay, yung USDT natin hindi natin ita-transfer. So, pupunta tayo sa Bitcoin or pwede nyo pong i-manual na i-input kung ano yung coin na hahanapin nyo. Okay, so halimbawa, sa Bitcoin, click lang natin tong trade. Okay, nakikita nyo po yan. Okay, so dito, click lang natin yung trade. And then, dito guys, hanap tayo ng anong pair. So, halimbawa, USDT, kasi nandun yung fund natin. Click lang natin tong USDT. Alright, so sana guys, nasusundan nyo. Okay, okay ba guys, kung napapanood mo at nasusundan mo, i-click nyo po yung, mag-comment naman ka dyan sa baba. Okay, para nakita ko kung naiintindihan nyo. So, nandito na siya guys. Okay, so ngayon nakikita nyo, meron akong, ayan. So, ngayon guys, ay pwede na nating i-click tong original view. So, nandito na tayo guys. So, meron tayong trading. Pwede na tayong mag-trade. Okay. So, ituturo ko muna kayo dito sa pinaka-plot dashboard dahil yung mga lalong-lalo yung mga beginners. Okay? So, ito po yung tinatawag nilang pair. Ano ba yung pair yan? BTC versus USDT. Okay? Dito, nakikita nyo po yung mga price, may mga amount dyan. Okay? Dito yung mga pwede nating i-sell at dito pwede tayong mag-buy. Yung mga price na yan. Ito yung mga nagbebenta, ito po yung mga bibili. Okay? So, at dito sa taas guys, meron pong time. So, meron pong 1 minute time frame, merong 1 minute, merong 3 minute time frame. Pag sinabing time frame, sa bawat candlestick, okay, kung 1 hour nakalagay dyan, bawat candlestick is 1 hour. So, pwede nating palitan yan ng 1 minute. Okay? So, bawat minuto, yan po yung pagbabago-bago ng candlestick. Okay? So, may 15 minutes, 30 minutes, 1 hour, 12 hours, 1 day to 3 days at 1 week. Okay? Per week naman yan. Yung isang ganyan, isang week. Okay? Or isang ganyan, isang buwan. So, marami. Okay? So, dahil alam na natin yung time frame, so usually guys, ginagamit ko ay 1 hour. Okay? Minsan 4 hours. Pero depende. Okay? So, yun po yung time frame. Now, next na gagawin natin is, maglalagay tayo ng indicator. Pwede tayo maglagay ng indicator. Yung indicator, ito po yung ginagamit ko for, okay? So ang ginagamit ko is EMA. Okay? So, tanggalin natin yung moving average. EMA yung ginagamit ko. Pwede nating palitan yan. Mamaya, papakita ko sa inyo. At ginagamit ko rin po yung, okay, hindi ko masyadong ginagamit yung volume, ginagamit ko po yung MACD at saka yung stock RSI. Yan po yung ginagamit ko. Okay, personal. So mamaya ituturo ko konti sa inyo kung ano yung gamit niyan. Okay? So ipapakita ko sa inyo, i-full view muna natin para ngayon kung gusto makita yung view nito kasi maliit. Okay, dito yung parang yung ganyan araw na apat, click mo lang 'yan para makita mo yung full view. Okay? So para makita mo kung talaga yung takbo niya. Ayan. So ngayon ang gagawin natin ay naka 1 hour tayo. So ituturo ko sa inyo konti ito po yung EMA. Okay? So, ang gagawin mo lang ay tatlong kulay yan. Okay, ito yung kulay na to, yung red saka blue. Ewan ko yung kulay ito. So, ganito yun. Ganito yung basahin yan. Kapag nakikita nyo yung ganyan, okay, so, kapag ito ay nasa baba, ibig sabihin yung price ay papataas. Okay? Kapag ito nasa baba. Ito naman, ganun din. At ito po yung, okay. So, ito naman, yung isang pattern ko dito na sinusunod. Kapag itong blue, okay, at yung candlestick ay nasa taas niya, ang price talaga is pataas. Okay? So, yun po yung isang pattern. Gamit po yung EMA. So, pwedeng baguhin yan, EMA 7, 25, at saka 99. Okay? Ito namang MACD or Moving Average, Convergence, and Divergence. Okay? Ganun din siya. Kapag itong blue ay mas nasa taas, ang price ay pataas. Kapag ito ay nasa baba, yung blue, at yung red naman ay nasa taas, yan po yung pababa yung price. Okay? So, ang sikreto dito guys ay you buy low and sell high. Bibili mo ng mababa at ibebenta mo siya ng mataas. Parang ganito. Halimbawa, bumili ka dito ng 30,420 at ibinenta mo nung presyo ay 39, yung difference po niyan, yan po yung magiging kita nyo. Okay. Ito namang stock RSI, ito po yung parang volume. So, dito, halimbawa, 0 pa lang yan. Okay, ito naman ay 100. Okay, so yun yung aking, basic lang to guys, hindi yung support at saka resistance. Okay, so ipapalit natin. Kung papalit mo, click mo lang yan. Okay, so dito naman sa baba, ito na po yun. Ito yung spot, cross, at saka isolated. So, dito, magtitrade muna tayo sa spot. Okay? So, ito po yung price. Okay? So, kayo po yung, kung limit po yung gagamitin natin, kayo po yung maglalagay ng price na gusto nyo. Halimbawa, ang price ngayon is 37,000. So, ito mga to. Ito po yung mga nagbibili. Okay? Yung price nila. Kapag sinabing limit, kayo po yung magdidictate. Halimbawa, sabihin natin, 35. Gusto ko yung price is 35. Okay? Lahat ng pera ko, ibibili ko. Pag sinabing lahat yan, ilalagay mo dyan, lahat ng pera mo. And then,
Okay, pag magbibili na po kayo, ito na po yung buy. Papakita ko yung sa inyo mismo. Okay? Kung gusto mo makabilis na makabili, click mo lang yung market. Pero kung gusto mo ikaw magdidikta ng presyo, i-click mo lang po yung limit. Alright? So, click natin yung buy BTC. Okay? So, ito na po yun. Mapupunta na po siya sa order. Okay? Kung makikita nyo, nandyan na po siya sa order. Okay? Kapag hindi pa napunta po sa 35,000 yan, ay nandyan lang sa order. Ngayon, kung napunta sa 35,000 yan, yun, mapupunta na po dito sa ating, makikita nyo na po yung Bitcoin nyo dito. Okay? Makikita nyo po yung Bitcoin nyo, automatic po yun. Once na nakabili kayo. Okay? Sa sell naman, ganito. So, cancel lang natin. So, sa sell naman, ganito rin. So, pwede rin yung limit. So, ang price halimbawa ngayon is 36. Pero ngayon, nakikita mo, halimbawa, papataas. So, pwede nyo rin pong ilagay yung price nyo na gusto nyo. Halimbawa, gusto mo mabenta yung price mo is, ay yung Bitcoin is 38,000. Okay? So, yung $38,000 po yan. So, halimbawa, buong pera mo, halimbawa lang ha, then sell BTC. Okay? Ayaw niya kasi mas mababa. Okay? So, dapat ay mas mataas sa 1,000. So, ganun yan. Mapupunta sa order history. Kapag naabot nyo yung 38,000, masesell na po yung Bitcoin nyo. So, ganun lang kadali ang magbabuy and sell dito sa Binance. Ito po yung pinakamadali na alam ko. Okay? So, sana guys na nakukuha nyo. So, huwag nyo ibenta na mababa yung price. Hintayin nyo na mataas yung price, tsaka nyo ibenta. Alright? So, yun po yung aking strategy na basic lang. Although, lalong-lalo pagbago kayo. Kung gusto nyo naman mas maraming features pala, click nyo lang yung trading view. Okay? So, may mga lalabas po dyan ng mga features na kung saan pwede po natin gamitin. Pero dahil beginner ka pa lang, okay na siguro yung original. Original muna yung gagamitin nyo. Basta't meron na siyang indicator. Alright? So, now, ang tanong mo siguro sa akin, pwede bang, paano na ngayon kung kumita na ako? Saan ko i-cash out yung pera ko dyan? So, simple lang din. Dito, balik tayo dito. Pwede natin, dalawa po yung pwede kong ituro sa inyo. Pwede rin po kayong magbenta or pwede nyo na pong ibenta. Okay, ganito yon. So, dapat nasa USDT na. Once na ibinenta mo sa Bitcoin, alam mo, Bitcoin, binenta mo, magiging USDT na yon. At pwede na nating i-cash out. So, para i-cash out yan, okay, simple lang din. Tayo naman yung magsisell. Okay, pero dapat i-register mo muna yung online banking mo. Dapat meron kang online banking. Alright? Para mai-register mo, para makapag-sell ka. Pero kapag wala, yun ang problema. Okay? Yun ang problema kung wala ka bang online banking. Ganito ang mangyayari. Okay? Kung magka-cash out ka, okay, ay pwede po yung dito mismo from other wallet or digital wallet. So, pwede natin gamitin. Para makapag-cash out, napakadali. Ginagamit ko guys, nilalagay ko muna siya sa Ripple kasi mabilis yung transaction. Okay? So, halimbawa, USDT, kino-convert ko muna siya sa Ripple. At dito sa Ripple, dito ako nagka-cash out papunta sa coins.ph. Pwede po yun. Okay? So, dito, ang gagawin mo lang is withdraw. Click mo lang yung withdraw. Yan. So, dito, ilalagay mo lang po yung XRP address. Halimbawa, yung coins.ph. Then, click mo lang itong XRP. So, ilalagay mo yung tag. Huwag niyong kakalimutan yung tag. Okay? So, halimbawa, lahat ng XRP mo, halimbawa, then click mo lang yung submit. Alam mo yung XRP guys, hindi po tumatagal ng 10 minutes. Nandun na po sa ating coins.ph. Pwede na natin i-convert or pwede na natin i-trade din sa peso at pwede na natin ilabas. Alright? So, ganun lang kadali guys ang proseso dito sa Binance.